Gumatulungan din. Ano na tayo po sa kumot sa luhay na sa sila. Ano gumatulungan nila? Kasi naubos yung sila may naawal sila. Makakasaya nila. At kung naman po nakakasaya sa sila. Lagi tinatanggalan nyo sa papang na ngayon na ba kita pumnamok na nakakukaraga nga ini. Ako na siya ka ba? Wala ba? Ako na lang ito sa iyo. Nasa ganda, lang kita, lang naman sige ng sila. At sige, ako na lang sa kung namagtak na tirap na lang, makasiwag handa. Nakakimata-mata yung rap na tagang mga tanibisiyan, harap na lang. Ay, kung namagpot harap sila, ang social na lang, kung magdulay lang. Pero hindi nga yun, tulong na ba? At hindi po magpapag na ba?